Ay, malaki yan, malaki yan, oh. Sabi dyan. Tanong, baka mga putong buhay na yun. Baka rin kasi ngayon. Tanong, nagsay pa yung buntok dito. Ay, sa buntok lang pala sila paggabi. Ay, yan. Tanong. Tanong, makataksi ito. Sayang. Yan. Yan siya. Ito yung palapit kanina yun. Yung malaki yan. Malaki. Malaki nito. Ano ka meron pa yan? Ay, lalaki yun. Ay, malaki nila. Dami pa na nila paggabi. Malunod. Ano? Ay, may puting. Ay, palaksa pa tayo sa patrong. Ito. Kumagbi pa tayo sa ano. Yan, ito sa unan. Eh, dala mo rin. Baka may isa tayo. Sa unan. Isa lang na talaga paggabi. Ay, malaki. Ay. Ito, patak sa ilo. Malaki. Ito. Ay, ito.